Hi, good morning guys, mga ka-travel. So ayan, habang dito tayo sa Bicol, mag-adventure na naman tayo ng kaunti. Ayan, ito yung balon na pinaliliguan ko, napakalamig. Ayan, lamig ng tubig dito. Ayan o. Ayan, so napakalamig ng balon na yan. At itong part na to, nasa party pa rin tayo ng paanan ng Mayon Volcano. Yun, so pupunta kami doon sa kabila. Doon, may kabilang sapa doon para manguha tayo ng kangkong. Okay, so tara, punta tayo doon. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. Yan, so ganda ng tanawin dito sa lugar namin. Papakita sa inyo ang aming lugar. Yun, yan, yung view dito. At andoon si Mayon Volcano. Kaya lang, hindi natin siya makita ngayon dahil puro ulap. Yan, pag mainit lang, para natin makikita siya ng buo kasi walang ulap. So yun, doon tayo pupunta sa kabilang sapa. So ito yung taniman namin ng gabi. Naipakita ko na to dati sa vlog ko nung una. Nung una kasi medyo maliit pa siya kasi bago magbagyo noon. Yan, tingnan nyo. Mabilis siyang lumago kasi yan, sagana sa tubig. At ito yung laing na first class talaga dahil malinis. At yung tubig niya, walang dinadaanan ng mga yung iba, mga pigiri ng baboy o kung ano. Dito wala, yan, talagang malinis. Ito yung ninadala sa bayan ng Kamalig na ginagawang pinangat kung saan yung iba dito yung sila umu-order, kami nagsusupply doon. Ngayon yung mga kapatid ko na kasi yan sa Maynila tayo nagtatrabaho, sila nang nagmi-maintain ito at sila na rin ang nagsusupply doon sa mga gumagawa ng pinangat. So ang hanapin natin is kangkong kasi ito medyo madalas kayo makatikim, kaya kangkong naman para dadali natin sa Maynila. Ito kasi tuwing uwi namin dito sa Bicol, magdadala kami nito. Yan, kukuha ka lang, yun, pwede mo nadalhin, pwede siya patuyuin. Maghanap tayo, paunti-unti lang yung kangkong dito kasi hindi pa siya malago, pero yan, nakakuha tayo. Mga siguro ilang uwi pa dito, marami na naman to. Yan, kangkong kasi masarap kasi ito okay naman, kaya lang matas kasi kami katikim nitong gabi laing, kaya ano, miss namin kangkong para pag pagsisigang tayo ng bangos, baboy, masarap siya palagay, saka malinis. Hindi katulad sa Maynila na hindi natin alam kung saan kinuha yung mga kangkong doon. Yan, so dito kuha tayo ng sariwa. Yan, nakakuha tayo ng kaunti. Tingnan nyo kung gaano kasariwa yung mga taniman namin ng laing dito. Yan, marami siya oh. At yung tubig dito napakalinaw. Kaya lang medyo lumabo kasi naalog namin pagdaan. So yan guys, so yan mga ka-travel, nakakuha natin ng kangkong. Marami naman dito, kaya lang medyo pipili-pili lang natin kasi nga nung bumaha yung iba inanod. Itong mga gabi bagong tanim lang din to, kailang bagyo kasi dito, halos 3 sunod yung bagyo na dumaan. Kaya ito dati yung vlog ko, naipakita ko na rin to dati, nasira yung mga gabihan. Pero ngayon ayan, unti-unti ano na siya, may mga dahon na. Pero hindi pa yan, mas lalago pa yan sa mga susunod na buwan dahil paganda yung tubo ng ano, dahil na balanse na yung tubig. Yan, so dito banda pala marami. Yung kasi kanina sa ano natin, wala siya gaanong kangkong, pero dito part na to, yan, meron. Yan, punan natin. Yan, ito talaga yung sariwa. Yan o. Kung gaano kaganda yung tubig dito, pakalinaw. Ayan, yung mga tanim na gabi. Ito yung sure talaga na malinis dahil sa tubig pa lang malinis na, lalo yung tanim.
Oh, alawak niyan. Yan. Dito pa lang yan. Pag ano niya, no? Yan. Doon. Yung iba kasi medyo hindi patay yung tubig kaya hindi maganda yung tubo niya. Pero yung dito sa may maganda yung tubig, ayan. Kita nyo naman. Ayan. Ganda yung ano niya, yung tubo ng gabi. Yan, saka medyo uminit na ngayon kaya nagpawisan tayo ng kaunti. Yun lang ang buhay dito sa probinsya. Pag nandito ka, hindi mo na kailangan bumili kung ano. Basta masipag ka lang magtanim. Yan, marami kang makukuha na mapipikinabangan mo. Di katulad sa Maynila na puro bili. Yan, so yan mga ka-travel, oh. Yan yung nakukuha natin kangkong. Napakasariwa niya. Libre mong makukuha. At yan, kung malago lang to, kumuha kang gat gusto mo. Pero yan, medyo marami-rami na din. Yan. Pupunuin natin yan hanggat ano. Punuin natin hanggang madala sa Maynila. Kasi iba, pumimigay din natin sa may gusto doon. Yan, so dito, meron pa tayong kukunin. Yan. Sariwang kangkong. Yan. Libreng libre, walang bayad. Kumuha ka dito. Yan. Pumunta pa tayo doon banda, oh, kasi marami pa doon. So yan, nakuha namin kangkong. Yan, puno sa plastic. Libre lang yan pag dito. Pag sa Maynila, yan baka mga 300 na yan. Yan, dito kami dadaan kasi akit tayo papunta ron. Palis na tayo dito sa sapa na taniman ng gabi at kangkong. Akit na tayo doon. Yan, yung aming dadaanan. Hindi naman siya matarik. Mababa lang na akyatin natin. Kaya lang medyo madulas kasi maputik. Yan, so nakaakyat tayo dito sa taas. Yan, doon tayo galing sa baba. Hamunta naman tayo doon kabila. Ayan, nung maliit pa ako, yung gabihan namin na yan, dito kami kumukuha ng gabi. At sasunungin mo lang yon, hakutin mo mula rito hanggang doon. So yung mga nyugan na yon, maliit pa ako noon kaya hirap akong buhatin yung mga gabi na nakatali, ganun kalalaki, oh. Yan, so yan, papunta naman tayo doon sa kabila. Bayan namin. Yan, doon tayo galing sa baba kanina. Yan yung gabihan namin, oh. Yan. Aerial shot para tayo naka-drone. Yan, papunta ron, oh. Yan. Haba yan. Magmula doon. O ganyan. Doon. Yan, medyo nagpakita na sa atin ng kaunti si Mayon Volcano. Ayan. Nawala na kasi yung ulap niya, pero maya maya niyan hindi na rin ulit natin makikita kasi yung ulap na yon, pag lumipat na rito, wala, matatabunan naman siya ang ulap. So ganda sana kung clear na clear siya. Kikita nyo lahat yung kanyang parang cone. At dito yun yung bayan ng Ligaw sa baba. Yun yung mga puti na yun. Ito yung sapa na kung saan kami galing kanina. Kaya bababa tayo doon. Sarap na hangin dito. So yan mga travel, ito yung galing sa Mayon Volcano. Yan yung mga inanot na ano, pag bumabaha, mga bato, kung ano-ano, pati mga kahoy na malalaki na ano dito. Ito yung tubig. Medyo lumabo siya kasi mayroon gumagawa doon. Gumagawa at taniman ng gabi. Kaya medyo malabo sa tingnan. Pero napakalinaw nitong tubig na to. At mayroon na rin dito nagtatanim ng yan, kangkong. May naglalaba dito. Yan, siya. Sipag na labandero. Kung magpapalaba kayo, dali nyo lang dito. Wala nang laundry.
free delivery, free pick up, delivery. Ayan, kalabahan niya, ang kalaban niya yung mga laundry. Saan niya, ayan, mano-mano lang. Kasi pag nagbanlaw siya, ilalagay niya na doon. Tapos ipapaanod niya. Kukunin niya doon sa kabila, yung banlaw na yun. Yan yung paglalaban niya rito. Ayan, so akyat muna tayo sa kabila. Medyo minute na dito ngayon. Tama yung sabi ni Kuya Kim kagabi na katamtama ng lagay ng panahon at mainit. Uminit nga. Pero parang uulan ulit. So ganito yung buhay lang dito sa probinsya. Simple lang siya. Hindi puro bili. Yan, kung may kailangan ka, masipag ka lang magtanim. Marami ka may pikinabangan sa paligid mo. At ito, yan. Pwedeng gawing fish pan yan kasi may tubig na naman siya. Yan. Punta naman tayo sa ilog para maligo na dahil mamaya balik na tayo ng Maynila. Yan. Kuha na naman tayo ng dahon ng saging kasi babaon na natin mamaya. At masarap kasi kumain pag sa dahon ng saging tayo kumakain. Kaya natay na medyo po pwede. Nakakuha tayo 3 piraso. Iba kasi ito, babalo ko dun sa kinuha kong gulay para hindi siya malanta hanggang sa Maynila. Yan tayo maligo sa balon na yan. Tayo sa ilog. Lamig. Pambira. Pakalamig. Ligo. Pag may time. Yan. Itong unli shower. Parang palikot ito. Pangilod natin is bato. Ito lang yan ang pupulot sa mga gilid-gilid. So tapos tayong maligo. Parang basang sisiw lang. Ayan, naman tayo doon para magbihis. At maya haluwas na tayo ng Maynila ulit. Nakakabalik naman dito pag nakabiyahe na naman. Ito nga pala yung San Juanico Bridge. Birag tulay na to. Mali ka ng akbang, laglag ka. Yan. Maya lang, bihis na tayo. Maraming salamat ulit sa panonood yun ng aking vlog. Kahit ganun lang. So pagtyagaan nyo lang. Okay. Sa sunod, medyo ayos-ayosin natin yung ating mga video para medyo maganda yung mapapanood nyo.